Sino? Ako? Morning call! Morning, kids! Loyal! Feel good good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do. Say, girl, I know you. Ayun po ay araw ng Monday, December 4, 2023. Kasama na ang cool na Uncle! Uncle Dago! Ang kamot sa mga angkel. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang hot na tita, pabansang tita sa balat ng radyo. Yeah. Muse ng South Division Champion Bacoor City Strikers. Walang iba, Tanya Chinita! Sa iyong tingin pa lang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. My Chinita girl, my Chinita girl. Listen up yo. Hi, mga kanor! talaga. Eto ngayon, Tits, naging viral kasi nga. Oh, Sumasakay ka ba ng motorcycle taxi? Angkas, Joyride? yes. Nakatry ka naman Nakatry diba? na ako niyan. Ito ngayon, si Manong Rider. Si Rider, hindi mo na siya Manong, medyo bata pa naman to. Ang nagpabook sa kanya, sabi niya, uy, pag-check niya sa Babae. booking babae, parang familiar to. Siyempre, lalabas yung complete name, di ba? Yes. Sabi niya, parang kilala ko to. Nung pagdating niya sa location, para pick upin yung pasahero niya, kilala nga niya. Sino? Ex-girlfriend Uy, niya. small world. Uy, Kilig moment. Ex-GF niya pala May yun. asawa na ba siya? Wala pa, binata pa. When I hold you, Di ba? I promise. Yung gusto ko yan. Yun. So, parang, uy, ikaw pala yan. Ganyan. Ayan. Ito yung mama, parinig ko lang sa'yo. Ayan. Naalala ko yung dati natin. Oo. Paano ka napatpat ng Pasay? Oh. Biyagay lang. Malay ko mong mararating ko ulit yung buhay. Iba yung... Oh! Iba yung ngiti! Iba yung Ay, ngiti! Iba na. yung ngiti! Paano ka napadpad ng Pasay? Yung babae, sabi ni lalaki, malay, wala, pabiyabiyahin lang. Malay ko ba marating ulit yung buhay mo? Magaling! Manasangkol! Mana sa angkol? Tapos ano nangyari? Diba? Tapos, yun na, parang ano lang, yung parang alam mo, nasa biyahe ka ng motor na kinikilig lang kayo parehas. Aha. Oh, yeah. Pandibdib ko na. Ba't ka kinakabahan? Ewan. Ako lang naman to. Dami-dami ng nakukuha booking. Ikaw? Oo. Kaya nga eh. Oo. Sa lawak ng mundo eh, no? Sa lawak ng Manila. Ako pa talaga. Ibig sabihin may meaning daw to. My me. Anong meaning? The universe transpires. Anong meaning pa ganyan? Ang meaning niyan ay last for the road. Ricky Manuli! Ayaw kol bata pa kukol. Makahunat na si Angkol makawigil-wigil. Uy! Tiki Man! Sandali lang, napupulit yung mind ko. Wag ganon. Ayan. So may sa tingin mo ba may kakaroon ng happy ending ng dalawa? Ako, tingin ko. Kasi iba yung pag-uusap nila. Kasi kung pangit ang nakaraan yan, hindi na yun mag-uusap. Oo. Kung may bitterness Tsaka, pa rin. kung nakita iba niya na... Iba yung smile. Nakita mo, nakangiti nagsasalita. Oo. Ramdam mo yung ngiti abot hanggang tenga eh. Tsaka kung walang interest, malamang kinancel na niya yung booking. Cancel. Kilala naman niya yung pangalan, kumbaga, di ba? uy, di ba? Oo. Life gives. Gusto na kaya to? Mga after mga siguro. Nakakakilig talaga yung mga, yan yung mga nagbabalikan, yung mga ganyan. 3 years. Nai-ignite eh. Oo, di ba? Ako muna nang kasama sa buhay. Baka gusto mo na nakasama sa buhay. Oh. Diba? Iba eh. Oh. Iba yan. Iba. Hinihintay mo? Oh. Oo. Diba? Iba yung kilig. Oo, Oh, iba yung kilig nila. Aminin So, na natin yan. Ay nako. Pero minsan kasi, Call. di may iwasan na ma-hate mo. Yung ex-girlfriend mo. Yung rider. Oh, Kasi mabaho yung helmet ng rider? ng ex-girlfriend mo. Ng ex. ng ex mo. Ang kati sa pisngi ng helmet, no? Ng rider. Ng ex.
Yung mga ex talaga na yan, epal yan eh. Oh. Palabalik. Yung ex? Yung mga rider. Oh, hindi may naiwan. Yung pasahero. Hindi, yung ex. Ano naiwan niya? Pusong sugatan. Oh, yung nung ex? Nung rider. Oh! Ma'am, tama po ba tong pin nyo? Sabi. Ng rider? Sabi ng ex. Uy, bogolit, ha? Uy, ano po? Delivery po. Yung rider, sabi. Sabi ng ex. Ito na yung puso ko. Sabi ng ex. Sabi ng rider. Ma'am, picturean ko lang yung parcel na na-receive nyo na. Sabing ganun. Ng rider? Sabi ng ex. O ba? Diba? Wala na. Minsan, naiinis ka rin dun. Oh. Parang ayaw mo na siyang isipin, pero naiisip mo pa rin. Yung ex. Yung rider. Oh. Kulang kasi yung binayad niya eh. Yung rider. Nung ex. Oh. Parang siguro, mahal ko pa siya kaya hindi ko siya makalimutan. Oh, yung ex? Yung rider. Nakakain. Ganda ng motor. Ng ex. Nung, Kaya gusto balikan. Yung ex? Yung rider. Kasi parang, ay, ayoko pala siyang mapunta sa iba. Uy, yung ex? Yung rider. Ayoko, daming inangkas. Yung rider. Yung ex? Hindi naman, nag-ano lang sila, nag-antipolo loop lang naman sila eh. Kasama yung rider? Yung ex. Ay, napitikan eh. Push, napitikan ganun. Kasama eh. yung ex? Yung rider. Ang laki, may dalang monoblock sa likod eh. Di-deliver daw sa Block 1, Lot 48 eh. Yung rider? Yung ex. Di ba? Ang sipag. Yung rider. Yung ex. Eh di sila na magbalikan. Yung ex? Ng rider. Pag bumalik sa'yo, ayaw mo na? Yung ex ko? Yung rider? Ayaw na. Ha? Paano pag sinundukan niya ng motor? Ng ex? Yung rider? Pwede basketball player na lang. Naka-ano ha? Nag-angkas siya. Nag-joyride pero naka Ducati. Yung rider. Yung ex? Ay, nako. Mabuhay ang Mga rider? ex. Hayop yun, hayop. Yung ex! Oo. Bitter ka talaga mang ano. Nako. Ay, nako. Tagang salamat. Move on ka na doon. Sa ex. Salamat sa inyong pagpaminaw mo sunod na tambalang. Nick Holy Allah. And Chris Chuper. And syempre, huwag kalimutan, di maiwasan sa liit ng mundo, magsasalubong talaga ng ex mo. Alam mo, marami Pero- kaming kwentong ex. Hanapin mo na sa YouTube Love Radio Manila. Ay, oo. Kwento natin, lalo na sa mga katas Ng ng nakalipas. nakalipas. Live drama yan, pero kung team replay po kayo, punta lang kayo sa YouTube ng Love Radio Correct. Manila. Buong storya, mapapanood, Correct. mapapakinggan Correct. nyo. At kung may ex mo kayo makasalubong, sana ganun na lang. Chill na lang kayo. Tikiman. Wala nang bitter. Hindi naman sa tikiman, nag-bitterness. Walang bitterness na lang. Ikaw, hoy, iba talaga tong isa. Asa na ba yung ex ko? Wala na napakita. Ayaw mo patikim. Basta enjoy nyo lang ang live. Correct! Basta maging masaya tayo. Of course, ating hot na tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dago. Dito lang yan sa station number 1, 90.7 Love Radio. Feel good morning!